Hi guys! Ngayon magluluto tayo ng ginataang kalabasa na may sitaw at baboy or ginataang baboy na may sitaw at kalabasa. Ano mas maganda? So ito yung mga ingredients na kailanganin natin. Kailangan natin ng baboy o pork, kalabasa or squash or pumpkin, sitaw or string beans, onion or sibuyas, bawang or garlic. Kailangan din natin ng asin or salt, coconut cream, pwede din kayong gumamit ng coconut milk, bagoong or shrimp paste, vegetable stock powder, at ground black pepper or paminta. Maglalagay na ako dito ng mantika. Ang ginagamit ko dito ay olive oil. Ilalagay na natin ang bawang. Ayan, tapos susunod natin yung sibuyas. Haluin lang natin siya hanggang sa mag-caramelized or medyo mag-brown yung kulay ng sibuyas. Ngayon, ilalagay na natin yung baboy. Haluin lang natin siya ng konti. Tapos, hihintayin natin na mag-brown din yung baboy. Lagyan natin siya ng ground black pepper or yung paminta. Tsaka asin. Ayan, sasaluin na natin siya. Ayan, kailangan natin siyang haluin para maging equal yung pagkaluto ng baboy. Takpan lang natin para maluto siya ng maigi. Okay, check na natin. Haluin lang natin ng konti ulit. Ngayon, ilalagay na natin yung vegetable stock powder. Pwede rin kayo maglagay ng additional chicken stock or pork stock cube or pork cube para mas malasa. Haluin lang natin. Tapos, nagpakulo na ako ng tubig sa boiler. Ayan, lalagyan na lang natin siya ng tubig para mapalambot yung baboy. Ngayon, ilalagay na natin yung coconut cream. Ayan. Tapos, hayaan lang natin siya kumulo. Takpan natin ulit.
makikita nyo kumukulo na siya. Ngayon, pwede natin ilagay yung bagoong o kaya yung shrimp paste. Ito guys, gumamit ako ng 2 teaspoon or 1 tablespoon of shrimp paste. Haluin lang natin ng konti. Ayan, kapag napansin nyo na medyo nag-brown na yung kulay, pwede na natin ilagay yung kalabasa. Palambutin lang natin yung kalabasa, tatakpan natin siya ulit. Check natin. Yan, medyo nag-reduce na yung sabaw. Kaya pwede na natin ilagay yung sitaw. Lutuin lang natin yung sitaw and tapos na tayo magluto. Yay!